Guys, meron tayong repair ngayon. Amplifier, basag. Ito ang brand niya, UKC AB326. Kung mag-sounds daw basag, sabi ng may-ari. Thank you kay Boss Charles Easton sa tiwala. Thank you, boss. Try natin, lagyan natin ang input ng sounds. Input ng sounds. Papunta sa ito. Lagyan natin ng speaker. Lagyan natin ng speaker sa right channel at saka sa left channel. Tapos isitin natin ng cellphone ng music para matry natin ang tira. Saksak. And then subukan natin. I-try natin ang right channel. Yan ang sira ng ang right channel na. I-try natin ang left channel ito. Kung basag din. Okay ang left channel niya ito. Ito ang sira. Try natin sa likod para maklaro. Ito ang right, ito ang left. Tanggalin natin ang left channel. Yan. Subukan natin ang right kung sira talaga ito. Buksan natin. Pag mga ganitong trouble, una natin tingnan ang dito na area. Dito tingnan natin kung may mga sunog na parte. Yan ang unang step natin bago tayo mag-testing. Tanggalin muna natin ito. Tapos tingnan natin kung may mga sunog na parte. Ito, meron tayong suspect ko yan. Buksan natin muna. Tingnan na ito ng blower. Yan. Ito. Linisan muna natin. Board.
guys, so meron ko no. Excuse, sira. Meron tayong suspect. Kadalasan kung mga basag ito, wala nang laman. Ito, palitan lang ng bago ito. Tingnan natin kung mayroong mga loose contact. Ito ang next step natin. Excuse. Pasensya na guys, nag-aubo ko. Nabud mo lahat mga solda niya. I-check natin ang kuhan. Right channel. Dito. Dito ang right channel ito. Dito ang problem. Ayan. Ito. Panitan ito. Dito ang area. Dito. Right channel. Yan. Check natin ito. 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 Ito ang right channel na power nya. Ito ang kanyang one driver. Mga bias dito, may problema dito, sigurado babasagin siya itong area. Ito guys, oh yan ang tingnan mo, may sunog itong resistor. Yan, check natin yun mamaya. Ito, check natin yung laya at saka ang resistor, palitan natin at saka itong ceramic ito, yan nang itim na, palitan natin mamaya. Yan siya, yan. Tingnan natin ang mga paan niya sa kabila, bakit nasunog, mayroong dahilan din siya. May resistor, dalawa resistor ito. Dalawa resistor sa baba. Sa baba. Ito. Dito ang ceramic ko, itong dalawang paa. Yan. Ito ang dalawang paa. Ang nasunog, yan. Ito na siya. Ayan o. Ito. Hanap tayo ng kuan, ceramic na value niya is 104. Palitan natin ito at saka linisan. Linis mo tayo. Nalinisan natin, bali ito. Saka ito tanggalin natin, palitan natin ito. Isang resistor, at saka yung ceramic na isa dito banda ko.
Ito yung paan lang natira. Okay. Tapos kunin natin siya. Ito nakuha na natin. Tapos ang isa ito. Bali ang nasunog 470 ohms. Ito nakatatak sa board niya. Hindi natin mahirapan. 470. Ito na siya. Hanapan natin yung isa. Ito okay man itong isa. Wala siyang sunog, madumi lang. Hanapan mo natin. Dito tayo maghanap ng pisa sa dito. Ceramic. Ito guys, oh. Yan. Kunin natin. Okay. Ito na. Check natin. Mag-check ng times 1K. Ito, tingnan natin na. Ang reading niya ganyan lang. Kunti lang siya. Yan ang reading ng ceramic. Short mo natin. Okay. Yan, kunti lang pala ang reading niya. Ang ceramic na 104. Ilagay natin dito. Lagyan natin ng lid. Tapos hilang, i-next natin ang resistor. Yan. Lagyan natin ang resistor. Resistor na 470. Ito may 470 dito. Yan. Check natin. 470 yellow, violet, brown. 470 ito. 470. Bali rin natin sa times 10. Yan. Bali dito tayo mag-focus sa 30, 40. 40, bali dito siya. Magiging 47 siya. Yan. 47 pataas. Yan, 47. I-times sa 10, 470. Okay. Lagay natin. Lagay natin ang resistor dito. Okay, solder na natin. Pasensya na kayo guys, maingay sa kapitbahay. May kino-construct pala sila. Okay, nalagay na natin ang ceramic. Ito at saka itong resistor. Tingnan natin ang paa nila. Bali ito ang dalawang resistor ang nasunog. Tugtong niya ang ceramic, oh. Itong ceramic. Bali ito nasira na sunog. Tingnan natin dito. Dito mayroong bias na transistor. Papunta naman sa driver. Ihang natin ito at saka testiran, baka may problema.
Tirahan natin. Times 10. Kunin natin ang 1 base collector meter nya. Yan ang base. Ito ang base, oh. Pula. Dapat walang reading. Okay, walang reading. May reading. Tingnan natin kung may short times 1K ang collector meter. Pag gumalawin siya, ibig sabihin may short. Tingnan natin kung wala. Good. Ito siya. Balik natin. Ang kadalasan nasira kasi tabi lang sila. Dito siya. Ang sulda. Okay man ito. Ito lang ang kanyang one. Isa pang transistor sa katabi nila ang power transistor. Check natin baka may problema din. Okay. Dito natin ang transistor tambas power. Check na natin. Times 10 tayo. Hanapin natin ang base collector. Collector emitter ang hanapin natin. Yan o. Yan at saka ito. Isipin itong base niya ito. Itong black. Yan o. Natin. At saka pareho lang yung range ng tester. I-reverse natin. Dapat hindi gumalaw ito. Pag gumalaw ito, short. Yan. Wala. No reading. Ibig sabihin dito ang base niya. Collector emitter ito. Collector emitter. Ito ang reading. Tingnan natin ang collector emitter times 1K. Dito natin malaman kung may short o wala ang collector emitter. Dito, collector, saka emitter. Yan, good, walang reading. Reverse, dapat wala din. Ibig sabihin good. Ito ang base niya, collector emitter. Okay. Okay, balik natin guys, hindi siya nadamay sa pagsabog ng ceramic at saka resistor. Ibig sabihin okay. Linisan pa natin ang kanya. Kaya ito pasok, okay. Ganyan lang malinis, oh. Ayan. Ito ang transistor na pinalitan natin. Itong transistor ng 3 ohm nya. Okay, ito
Punta naman dito, yung tinanggal natin kanina okay din. Punta naman dito, ito check nito. Sabagay okay ito. Ito ang connection niya. Ito. Yan. Nakakonect dito ang mga paa niya. Okay ito at saka okay ito. Ibig sabihin ito, hindi din ito sira. Kung sira ito, ibig sabihin, kung sundin natin ang diagram, yan. Yan. Resistor. Okay. Tanggalan natin ito. Napalitan natin ang resistor dalawa. Ay, isa ito. At saka yung ceramic na ito. Ito naman ang sira, ceramic. Okay ang Zener diode. Check natin ang mga resistor dito. Mga fuse nya. Hindi natin kalimutan. Yan. Ang times 1 sa tester. Times 10 pwede rin. Yan. Okay. Check natin. Sira oh. Okay. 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 Okay guys, okay. Okay. Sira oh. Ayan, wala tayong reading. Ito. Ito ang resistor na pinalitan natin. Ito ang sumabog na ceramic. Sigurado po ito. At saka ito i-check natin din. May problema. Ito siya oh. Ayan. Ito yung resistor na sira. Ito ang good. Ayan. Good. Itong sira. Ibig sabihin ito, may problema ito. Ito ang kanyang fuse. Itong paa ng collector. Dito. Pasok sa transistor. Kaya nasira itong resistor na ito. Dali natin. Nasira ito. Okay, iyan natin. Ang value ng resistor ito 0.22 lang ito, use mo lang, sira talaga ito, wala open. Yan, walang reading, mag reading ito. Palit natin. Check natin ang power, baka nadamay siya. Yan. Walang reading talaga. Okay. Check natin itong power transistor. Pamadalian lang tayo ha. Hindi tayo magamit ng soldering pump. Okay, check natin. Times 10. Hanapin natin ang base. Ito ang base niya. Ito. Dapat ang reverse. Walang reading. Ito ang base. Pariya ang reading. Yan. Tapos times 1K. Para ma-check natin kung may problema ang collector meter. Ito. Collector meter. Dapat walang reading. Good siya. Hindi siya nadamay sa nasirang resistor. Okay, balik natin.
Okay siya, hindi na damay. Balik natin, lagyan natin ng thermal paste para maglipat ang init sa heatsink. Linisin natin ang paa para mag-asya siya. Ang resistor na 0.22 ano tayo dito ha, lagyan natin ng 0.22 kung sira ito times 1 wala tayong 0.22, 0.25 pwede ito 0.25 oh ito okay ito ang palit natin 3 watts palitan natin 5 watts para mas okay ito na try natin magkasya try magkasya kailangan natin ng diskarte yan i-bend natin mga paa niya para magkasya ito mga fuse mo lang ito yan kasya na check mo natin kung legit ba baka scam baka sira okay Sundahan natin ang mga resistor. Buti na lang wala na dami ng power transistor. Ito pang problema oh. Tutukan ng buti. Oh, crackboard. Yan. Walang contact dito. Putol. Ano? Napansin natin. Yan. Oh. Okay. Soldahan natin. Supply. Okay. Try natin. Subukan natin kung one. Pastada. Okay. Subukan natin ang board niya kung mayroong DC out. Pag naka DC out, may problema ang board na to. Ito, i-rinse natin sa 10 AC. Dito natin kita kung mayroong DC out siya. Pag may DC out siya, nagmaganyan lang reading na ganyan lang.
Pag good ang board, pag okay ang board na ganyan, at saka mabalik. Ganyan. Yan mga board na walang mga relay. Pag mayroong relay, hindi mo makikita ang kanya. Ang kanyang reading sa kwan. Ma-check mo lang pag mag-on ang relay niya. Lagyan natin ng kwan sa right. Test probe. Yeah. Dito natin malaman kung mag-reading ng kwan niya. Tingnan natin na. I-on natin. Yan. Oh. Oh. On. Yan. Good. Okay, lagyan natin mo ng sounds. Connect sa Bluetooth. Pag mayroong sounds yan, gagalawin siya ganyan-ganyan. Yan. Okay. Okay, lagyan na natin ng music. On natin ang kanyang Bluetooth mode. Yan. Let's connect natin sa cellphone isa. Nakakonect na siya. Lagyan natin ng music. Yan. Yan. Pag meron siyang music na input na lagay, maganda yan siya. Ibig sabihin nagagana ang audio niya. Okay. Subukan natin sa speaker kung quality siya. Kung basag to o hindi. Ano yan ang speaker. Subukan natin ang right channel, kaya dito may problema, nagbabasag siya. Dây dây rom đi cái bô sao đâu